Sa ibang ato, kung ito pang galing siyang buwangan ng mga nung ito pang luhira na. Selain orang ada mungkin tahu, selain kau kami hilang, kita
대회 둘이 이거 부티킹 인더스트리아 이렇게 있잖아 라스트 donation box ko mo pang khao ang sorry ay pino mo ma zo mai na kita nam lo hela iting tiu he donation box si gaya umixin hindi na join na ito pang pino mo ma hele ang